Young Novela. Kinuha ko ang aking bag at sinuklay ang aking mahabang buhok. Itinali ko ito at naglagay ng kaunting pulbo sa aking mukha. Inilagay ko ang maong na jacket sa tabi ng aking bag at saka tumayo na ulit dahil hindi magtatagal ay magsisimula ang selebrasyon. Maraming mga bisita na bibilang sa alta syudad ang dumating. Baka sa mukha ng ginang ang kasiyahan sa araw ng kanyang kaarawan. Luminga ako sa paligid ngunit wala ang taong kanina ko pa hinahanap. Taong matagal na panahon ko nang gustong makita. "Miss, wine please," dinig kong sad ng boses ng lalaki sa likuran ko. Tumango ako at kumuha ng tray na may wine at lumapit sa grupo ng kalalakihan. 4 na lalaki sila, puro berde ang mga mata, kagaya ng kay Anthony. Napakagwapong mga nilalang ang aking nakikita ngayon. Umalis ako at pagkatapos kong ilapag ang wine sa mesa nila. "Ladies and gentlemen, let's welcome the only son of Doña Imelda, Mr. Anthony Giler at ang kanyang fiancée, soon to be Mrs. Giler, Miss Eliza Ortega." Sabay ng pag-akyat ng dalawang magkapareha sa taas ng entablado at nagpalakpakan ng mga tao. Nakangiting mukha ni Anthony ang aking nakita habang nakahawak ito sa bewang ng isang maganda at sexy na babae. Mas pumuti si Anthony at lumapad ang katawan. Mula sa malayo ay naaninag ko pa rin ang kagwapuhan nito, ang makapal at itim nitong kilay at ang mapupulang labi, at ang ilong na matangos na bumagay sa aura ng mukha nito. Hindi ko napansin na nabitawan ko na pala ang tray na aking daladala. "Andrea, okay ka lang?" tanong sa akin ni Lai, ang aking kasama na anak rin ng isang taga-silbi sa mansyon. Tumango ako. "Oo, Lai, nadulas lang. Pwedeng gumamit ng comfort room saglit?" "Oo naman, Andrea, ako na munang bahala dito," sambit sa akin. Inila ko ang pinto ng CR at doon ako umiyak. Pinakiramdaman ko ang aking sarili. Napakalamig ng buong katawan ko. Ba't ang sakit? Hinawakan ko ang hugis pusong pendant ng kwintas na suot ko pa rin hanggang ngayon. "Nasaan na ang pangako mo, Anthony? Ba't ang dali-dali lamang sa iyo nakalimutan ako? Ba't ka pa nangako kung hindi mo lamang rin natututo pa rin? Ang daya mo, Anthony Giler. Pinaasa mo lamang pala ako." Hinugasan ko ang aking mukha at inayos muli ang aking sarili. Gagawa ako ng paraan upang makausap siyang muli. Hindi ako papayag na hindi niya masasagot ang lahat ng katanungan ko sa aking isip. Nagtiwala ako sa kanya. Pumunta ako sa likod ng mansyon at umupo sa duyan na tinulugan ko kanina. Tumingin ako sa kawalan. Bata pa ang puso ko pero nagmahal ako ng totoo. Naghintay dahil alam kong babalik siya. "It's cold out here, Andrea." Tumili ng ikot ng aking mundo nang marinig ko ang baritonong poses sa aking likuran. "Anthony, bumalik ka. Akala ko nakalimutan mo na ako. Akala ko hindi mo natutuparin ang pangako mo sa akin noon." Tumakbo ako palapit sa kanya at iyakap siya ng mahigpit. Hinawakan niya ang magkabilang braso ko at tumingin sa diretso sa aking mga mata. "Andrea, you were too young that time to believe in fairy tales. I promised you way back then for you to be inspired. Gusto ko mag-aral ka ng mabuti kaya sinabi ko yun even though I don't mean it.